Sa isang tahimik at malamig na gabi, sa gitna ng isang lumang karnabal na matagal nang sarado, naglalakad si Leo. Hinahanap niya ang kanyang nawawalang alagang pusa, si Ningning. Narinig niya ang isang kakaibang tunog, isang malakas na tunog. Parang nabasag na tawa na nanggagaling sa loob ng dating House of Mirrors. Hello? May tao ba dyan? Ani ni Leo, ngunit walang sumagot. Sa halip, narinig muli ang tawa, ngunit mas malapit na ito. Puno ng kaba, naglakas ng loob siyang pumasok sa madilim na pasilyo. Ang loob ng House of Mirrors ay mas nakakatakot kaysa sa inaasahan. Ang mga salamin ay puno ng alikabok at mga bitak, at ang tanging ilaw ay ang buwan na sumisikat mula sa isang sirang bintana. Habang naglalakad siya, nakita niya ang kanyang sariling reflection sa isa sa mga salamin. Sa likod niya, nakita niya ang anino ng isang tao. Umarap siya kagad, ngunit wala siyang nakita. Boom! Naramdaman ni Leo ang isang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, nakita niya ang isang badot na nakangiti. Na ang ngipin ay puno ng dugo. Ang kanyang mukha ay pininturahan ng puti at may malaking pulang ngiti sa labi. Ang mga mata niya ay parang mga butas na walang laman. Ito ay si Clonoy, ang dating paboritong badut sa karnaval. Hinahanap mo ba ang kalaro ko? Tanong ni Clonoy, na ang boses ay parang nabasag na salamin. Tinuro niya ang isang salamin sa dulo ng pasilyo. Dahan-dahang lumapit si Leo sa salamin. Sa kanyang takot, nakita niya ang refleksyon ng isang batang nakatali sa isang upuan na may hawak na kutsilyo. Si Clonoy sa kanyang kamay. Ang mga mata ng bata ay puno ng takot. Gusto mo ba maglaro? Tanong ni Clonoy, na ngayon ay nasa likod niya. Gusto ko lang namang maging masaya ka. Nilakap ni Leo ang kanyang sarili. Takot na takot. Naramdaman niya ang isang matalim na bagay na tumusok sa kanyang likod. Napasiga siya sakit. Aray! Shhh! Huwag ka maingay, bulong ni Clonoy. Dahan-dahan nating tatahiin ang iyong bibig. Mas masaya ka kapag hindi ka makasigaw. Nawala ng malay si Leo habang ang huling bagay na narinig niya ay ang nabasag na tawa ni Clonoy sa dilim.